定，安全第一，唔好企近梯級邊啊！
So, ayan guys, nandito na nga kami sa Sir Cecil Stream. Bale, hindi na namin tatapusin ang buong trail nito kasi ang pakay namin is maliligo lang talaga. Libre sa Hong Kong. Anong tambay lang? Maulan guys. Pwede, kabalo ka malangoy? Pwede, kabalo ka malangoy? Hindi, oo, ano? Hello! Yes! Rain or shine. Balik ka din. Balik ka dito. Ano? Bye.